Kaugnay po ng panggagahasa sa isang babaeng preso sa Abra Provincial Jail, makakausap natin ang Secretary General ng Gabriela na si John Salvador. Magandang hapon, Joms. Magandang hapon, Maki, at magandang hapon sa ating mga tagapakinig. Joms, itong inulat natin ngayong hapon lang sa Balita Pilipinas, you think this is an isolated case o nangyayari ito na madalas sa iba pa mga preso? Oo, hindi yan isolated case. In fact, may mga natanggap na rin noon na mga ulat, mga report yung Gabriela, ng mga similar na mga kaso na ang sexual violence o abuse sa ating mga preso. Yung isang halimbawa dyan, yung isa sa mga recent na case na natanggap namin, yung tabikutan, no, yung mga preso na babae doon, yung ulat sa amin, binubugaw pa nga nung mga jail guard na nandoon sa kanila. At marami pang iba sa ibang mga lugar sa Pilipinas. At even actually sa witness protection program nga ng gobyerno natin, hindi naman preso, pero yung kanilang witness na pinoprotect, may isa kaming case din na hinandil, rape naman, nung kanyang, nagbabantay sa kanya. Kaya hindi isolated actually ang nangyari din sa Abra. So, Joms, ano ba dapat ang gawin? Ano? I mean, kung hindi lang ito minsan, you know, kung nangyayari siya, bakit siya nangyayari? Oo, nangyayari siya kasi alam mo yung power relations sa loob ng preso, yung mga nakakulong, they are beholden to the warden, to the jail guard, at sa ganung klase ng setup, very vulnerable talaga sa abuse yung mga preso, lalo na yung mga babaeng preso, dun sa mga kanilang mga gwardiya at mga warden pa nga yung iba. So, kasi, syempre, pag nasa kulungan, madaling i-contain yung information, and then may maraming mga nasa authority natin dyan na they think they can get away with abusing yung mga preso. Kaya ano talaga nakakalungkot dahil parang nasa isang posisyon yung mga babae na they may think na wala silang magagawa o walang mangyayari sa kanila doon. No? So sa tingin mo ba aware ang national government sa mga ganitong klaseng pang-aabuso at may mga nagbubulag-bulagan? Sa tingin namin, kung mga biktima nga at yung Gabriela, isang non-government organization, ay nakakaalam ng mga ganitong kaso, imposible na hindi yan alam ng nasa national government, ng mga authorities natin. Ang problema, like what you said, marami talaga nagbubulag-bulagan and they might be trying to protect yung institusyon ng ating kulungan, and syempre kapag ka person in authority yan, hindi lang naman sa ganyang setup, even those in public office halimbawa, pag person in authority talaga, very prone sa pagpapakip, kung pwede lang talagang hindi yan lumabas, kung hindi lang nagsasalita yung mga biktima, i-contain yan. I think yung isang tingin dyan, of course, responsibility ng gobyerno pag may mga nangyayaring ganyan sa loob ng kanyang mga institusyon. And sino ba naman ang siguro hindi nila gugustuhin naman talaga na tumambulat yung mga ganyang pangyayari, and nakakalungkot kasi yung mga kababayan natin na mga preso na nagiging biktima, hindi talaga mahirap sa kanila makakuha ng justisya for dun sa mga naranasan nila. That's right. Maraming salamat sa iyo, ha, John Salvador, ang Secretary General ng Gabriela.